Hello guys, good morning. Today is Monday, so day off naman nato. So ayun, kay day off man manglaba, kay gabi dito sa Ronda. Nag-party-party dito sa Ronda, pwedeng pakabasaan, marag. Isok na, tiksok-tiksok na naulanan. So panisya ako na nagipag labanan sa una. Ako ang mga bulingon no, nga dili uniform. Kay ipangayat akong uniform. Pag-uwi na ako ng putang na, mga ugali siya kaya no. Wala kita init, kaya na ipagyo. Tulog ka bagyo, siguro kasunod-sunod. Or duha o busa, or basta mga to. So kani siya, uniform na po na ako ganda. Kakuan ko, ka-worry ko, kaya ako bilaman ako tanang ko uniform. Hindi na siya mauga. Ugma mo, saan may kong suot, na ni ugma. Di na lang ko mo duty. Pawalan hindi na ko mo duty ha. Kung isa tumakatwa ng video. Salamat sa pagtanaw. God bless.